Ako nagsakitan. Tagay mo. Takal ko problema lagi tao yun. Pinaginom na nagsapaan na yun. Hindi masamanaw. Ika mo nga. Sige man lang. Ay, okay sa ba natin nga babaen? Makita lang nga di, takitaan na. Alam mo ate, pag nakita natin yon, babanatan na agad natin yon. Ano pang silbi nitong malaki kong braso kung hindi natin magagamit? Baka kung makita mo lang yan, pupunta ka na naman sa likod ko. Hindi ate, akong bahala sa'yo. Kung ako sa'yo, te, palayasin mo na si Kuya Andres. Total ng bababae naman siya eh. Okay sa ba na dyan, may sama nga dyan. Bakit ate, ano bang ginawa nila? Bakit mo nasabing ng bababae si Kuya Andres? Sama na nga lang niya ako doon. Oh, Ganun tapos? ba ginagawa, nakikipaglandian doon sa babaeng yun? Tapos anong ginagawa nila? Ay, kung nakita mo lang, maiinis ka din sa pinaggagawaan nila. Oh, ito, tagay mo muna para mawala yung inis mo sa kanya. Tagasan ba yung babaeng yun? Kilala mo ba siya? Hindi nga, ngayon ko nga lang nakita yung taong yun eh. Ang tanong, mas maganda ba sa atin yun? Ay, syempre, mas maganda tayong dalawa doon. Magpapatalo ba naman tayo? Ayan ang sinasabi ko sa'yo, kung mas maganda tayo doon, malaki ang laban natin doon. Syempre, tayo. Ilaban mo, ilaban mo. Oo ako pa. Tsaka, ano, ang tagal-tagal nyo na ni Kuya Andres, ngayon pa ba niya magagawang mambabae? Yun na nga eh. Yun lang ang nakakapag-isip talaga kung bakit nagawa niya sa iyo ng mga babae. Ngayon pa niya na ako na may anak na kami. Oo nga, sa dinagad-dagan yung nagsama. Ngayon ba niya naisip ang mga babae? Kung ako lang yun, te. Binanatan ko na yun, sinabunutan ko na yun sa harapan niya. Tikman mo nga yun. Malapit na, te. Pag nakita natin yun, babanatan ko talaga yun. Tagay mo ba? Oh, no! Para mawala yung stress mo sa kanya, yung pagkaroon ng babae niya. Awan. Gusto atin ni Manong. Lawlaw berdugo. Tagtagal tapay. Naungot ato eh, kasla ni Komandor. Ato niyo. Gabang na di baba. Takikal ding. Robot mo kuya. Ato niyo. Dalaw lang natin kasi ko. Awan. Hindi ka magsapo lang. May sapo na naalat ha. Atin ni Manong, sigurado ato yon. Butero gato eh. May kakit din. Gawitan, suwatan. Sige nga, Manong. Partakam. Ura anak mata. Partakam ha. Ano ate? Tatagay ka pa ba? Gusto mo pa ba? Masing na nga ako eh. Ako din ate, hindi ko na rin kaya. Nakatatlo na pala tayo. Tama na muna to. Gusto mo pa ba? Ayoko na, sobrang sakit na ng ulo ko ate. Tulog na ako. Sige, Bahala ako ka na din. dyan. Tulog ko na. Mano presyo natin berdug Manong? Ang mukha ta, 1.5. Balinan ah. Na, kumabalin na tatan ha. May pagbaga. Tagmut na lang kagamin Manong. Kumadin mo yan ipagbaga. Kumadi matikita natadalan mo. Laki tato yun. Ni, nabartak sa ni Manong ka ni Emma Manong. Ayun. Ni, nagpig sa tamandan Manong. Ni, dapat yung dada. Kirantan Manong. Sige. Uri ka na, paratot na magituyan. Apay, suda lang min inaom. Alam di basaw. Kaganda na. Okay, tamcambanan. Apa niya problema tagi tao eh. Kamu man Manong. Ako nagsakitan. Tagay mo. Takal ko problema tagi tao eh. Pinaginom na nagsapaan na yun. Hindi masamanaw. Ika mo nga. Sige man lang. Ibuhon tato yun. Gitam mo gitam. Tagay mo nang. Patakan. Ika
man yun ah. Putang ka mata. Di masan manong. Hindi mo son. Libre arak ah. Chamchambanan manong. Nyam na. Tama. Nagtagtuyab. Di masan manong. Ah, gigi mo son. Nagtagtuyab. At naman. Putang ka mata. Na. Awang napla lagi tong. Kaman na. Aba, natak na naman. Arak at yun. Kalkaan pala ganun. Manong, hintay lang ko at ilawlawatan. Kasi naman natin yung arak ta. Di alanta. Lalaking ta nga magmag na. Wow, nintan. Sige ho, bitang. Siyempre, alanta pa tayo shot glass na mat ah. Tahan. Tan, Kapurong di kita kita. duwat tan.